Sige, address mo, sir. Ah, Sige, address mo. Lupon, Davao. Ano? Oriental. Lupon, Davao, Oriental. Ito tama dyan. Yan guys, mag-ilot ko karon taga from Lupon, Davao Oriental. So yan. Sakit kalawasan, sir? Sakit tayong kalawasan. Yan. Nahubak po. Arang-arang na. Ayan. So, shout out po sa lahat. So, yan. Shout out po sa taga Lupon, Davao Oriental. Love you guys. Please subscribe, like, and share. This is Eric Hilot of Digo City, Davao sa Mindanao. Please subscribe, like, and share. Welcome to my traditional good evening guys. Sam, subscribe Sam. Hindi, pagkita ko sa YouTube nyo, makita niyang ano. Ang? Wala, ikaw ka mo subscribe sa ko, sir. Di-search kina ko yun, Eric ko naman ako makitaan. Eric Hilot. Eric Hilot. Ngayon lang, madungal ka sa importante, kaya kang isa sa ano. Bibiyam mo ng 1,000. Wala kaya na, verify na ka. Ha? Verify na ka. AdSense na lang kulang. AdSense pin. Sugod na iya. Verify na niya. Ang kulang na lang, pin na lang. Nana ko tanan, nanay bangko, nanatan. Sugod na dito, dawat-dawat na. Ipon. Basin dahil sa Disyembre, makadawat na ta. Kaya tama-tama, pamasko. Before December, birthday, sa birthday dapat. November 13, dapat anak ko sweldo. Nakatulog kita pa rin. Kaya lang yung pupulit, no? Hagok mga sir. Nakatulog kita pa rin. Hagok ka, videohon tagay ka. Naghagok. I-share lang na po na inyong post. Kaya din kung ginamit daw kapatid at Davao. Si Ma'am Lisa kaya sa pikpay ano, ginanak ko. Ito buglo, bunin mo. Ano ba yan no? Oo, sinutuga man eh. Hindi mo makatanan. Sino yung nawasan eh. Sa? Buglo ka ng likod. Hindi, narinig mo niya ba yung nakapit? Ay shit, marami. Hindi ka na pangasal. Ah, Pangalan. Sam, Pinood. Virgin. Virgin. Bali ka na. Basa deh kita satu.
Kadaog ka? Hmm. Wala pa siya naman. Tapos yung mga spiritin. Oo, pinutulor. Ang taro sa imo rin pag mamalay siya. Di puluran no. Nagulog yung bis, tulog yung day pulo. Sama. Ila? 21672. Hmm? Ako, okay. 1,672. Paghatag yun siguro karon. 5 na ko patag Sam. Ano sa jackpot pre? Dili jackpot, play game lang. Saan balik si Kevin Sam? Na naman. Ang tabang ito si Rito. Oh. Ipasayaw sila sa kuan sa Capitol. Pwede ko siyang sayaw. O cultural dancer man na siya ya sa Mandaya.
naman. Ay, balisin po rin.